Ngayon, talakayin naman po natin ang part 2. Ang part 2 po natin, ito ay yung mga remedies or effective ways para matulungan po natin ang ating sarili na pababain po ang ating presyon. Number 1 remedy ay ang increase activity at mag-exercise more. So, ang pag-exercise po ng 30 minutes hanggang 1 oras ay isang malaking bagay para gawing aktibo ang ating mga sarili. Kung ikaw naman dati ay hindi aktibo, maaari kang magtanong sa iyong mga doktor kung ano ang pinakamagandang ehersisyo or exercise na maaari para sa iyo. Para madagdagan o ma-increase ang ating activity sa araw-araw, maaari kang gumamit ng stair instead na mag-elevator ka. Ngayon, kung malapit lang naman ang opisina o pupuntahan mo, imbis na mag-drive ka ng sasakyan mo, mag-walk ka na lang. And then, gawin mo rin na gumawa ng mga gawaing bahay, tulad ng paglilinis, lalaba, at kung ano-ano pa. And then, ang isa pang activity na maaari mong gawin ay yung mag-bike o kaya makipaglaro ka ng grupo. Halimbawa, yung mga laro na badminton, volleyball, basketball, yan po yung mga team exercises na pwede po natin gawin. At isa pa po sa pinakamabisang activity ay ang mag-walk po. Hanggat maaari, kung kaya rin lang naman po natin at kaya po ng ating katawan, yung 10,000 step ay isa sa pinakamabisang paraan para pababain po ang ating presyon. Ang second remedy ay lose weight if you are overweight. Kapag ikaw ay sobra sa timbang at nakapagbawas ka ng 5 to 10 pounds, ito ay isang napakabisang paraan upang matulungan mo ang iyong sarili na maging healthy. Habang nagbabawas po tayo ng timbang, kailangan din daw natin na matyagan o bantayan po ang sukat ng ating baywang. Ayon din sa Healthline, ang sobrang taba sa paligid ng ating baywang na kung tawagin ay visceral fats ay mahirap. Kadalasan kapag ikaw ay mayroong ganung sobrang taba sa baywang, ito po ay nagdudulot ng iba't ibang klaseng sakit na maaaring humantong sa mas seryosong problema sa kalusugan. Kabilang na dito ay ang pagtaas ng presyon ng ating dugo. Sa pangkahalatan, kailangan daw nating panatilihin na ang sukat ng ating baywang ay hindi dapat lumagpas sa 40 kung ikaw ay lalaki. Kung ikaw naman ay babae, dapat hindi lalagpas ang iyong baywang sa sukat na 35 inches. Ang pangatlo pong remedy ay cut back sugar and refined carbohydrates. So, kapag binawasan po natin yung pagkain po ng mga matatamis at refined carbohydrate, nakakatulong po ito sa atin para makapagbawas po tayo ng timbang at bumaba ang presyon ng ating dugo. Ang isang side effect po ng pagbabawas ng tamis, ng asukal o ng refined carbohydrates, mas matagal po yung ating pagkabusog at nakakain po tayo ng mas maraming protina at mga healthy fats. Ang number 4 po na remedies ay ang tinatawag na DASH diet. Kapag ikaw daw po ay sumusunod sa tinatawag na DASH diet, ito po ay nakakatulong upang pababain po ang ating presyon. Ang DASH diet ay binubuo ng mga sumusunod. Una ay ang pagkain ng fruits and vegetables and whole grains. Second, yung eating low-fat dairy products at saka lean meat, fish, and nuts. Next ay eliminating foods that are high in saturated fats such as processed food. Next remedy ay ang pagbabawas ng pagkain ng processed food. Ito ay yung mga pagkain na nabibili natin sa mga groceries. Ito yung mga nakapack. Ito yung mga nabibili or kinakain natin sa restaurant. At isa rin dito ay ang mga fast foods. Ngayon, alamin natin yung mga pagkain mayaman sa salt. Ito yung mga processed food katulad ng mga deli meat. Ito yung mga canned goods na sopas, katulad ng mga pizza, chips, at iba pang mga processed snacks.
Kapag ikaw ay nakakita ng label na pagkain na low fat, ibig sabihin mataas ang asin at asukal nito para makompensate ang pagkawala ng taba. Usually kasi, ang taba, siya po ang nagbibigay ng masarap na lasa ng pagkain. At sometimes, ito ang nagbibigay sa'yo ng feeling na fuller ka o busog ka kapag ikay nakakain ng taba. Next naman ay stop smoking. Ang pagtigil sa paninigarilyo ay isang mabuting paraan para sa ating kalusugan. Ang kemikal na nakukuha po natin sa ating sigarilyo ay nakakaapekto po sa daluyan ng ating dugo. Ayon sa study, kadalasan ang mga kabataan na na-expose po as second-hand smoke ay maaaring magkaroon po ng tinatawag na high blood pressure. Isa sa mga batang naninirahan sa walang naninigarilyong pamamahay. Ang susunod na remedy ay bawasan daw natin yung sobrang stress kasi nabubuhay tayo sa mundo ng sobrang-sobra ang pagkaka-stress. Kapag pinabayaan po natin ang stress sa buhay natin, papangit po tayo. Hindi po tayo makakapag-isip ng maganda. Ngayon, magkakaroon ka pa ng anxiety pag hindi mo na-control o kaya depression. Maari kasi itong manggaling sa ating trabaho, sa ating family, sa ating mga karelasyon, kaklase, professor, sa school, sa ating finances, or sa ating mga health problem. So, kailangan matukoy natin kung ano ang pinanggagalingan ng ating stress. Maraming paraan ang pwede nating gawin para mapawi ang stress sa ating sarili. Maaari po tayong mag-meditate o kaya mag-practice ng yoga. Pwede rin po tayong magbasa ng mga libro or take a walk. Hanap ka ng pwede mong makausap, i-release mo kung anong mayroon ka, kung ano yung nararamdaman mo. O kaya maaari ka rin manood ng mga funny movies o kaya makinig ng mga music. Ang pakikinig ng mga music ay maaaring makatulong kayo upang pababain ang systolic blood pressure. Next, kailangan daw natin kumain ng dark chocolate. Tama po ang narinig po ninyo. Yung mga mahihilig po sa dark chocolate. So, ang pagkain po ng isa o dalawang square ng dark chocolate, basta ito ay 60 to 70% yung kakao, ay maaari makatulong sa mga may sakit sa puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng presyon ng dugo at pamamaga. Ang isang benepisyo na makukuha sa dark chocolate ay ang tinatawag na flavonoids na nakakatulong upang paluwagin o palawakin yung ating mga blood vessels. Ang next na remedy ay siguraduhin na magkaroon ng maayos at matahimik na pagtulog. Kapag hindi ka nakakuha ng maayos na tulog, maaaring makaapekto ito sa pagtaas ng presyon ng iyong dugo. Maraming paraan para magkaroon ka ng maayos na pagtulog. Unang, mag-set ka ng schedule sa pagtulog mo. Bago ka matulog, kailangan magkaroon ka ng relaxation. Next ay i-avoid mo daw ang pagtulog sa hapon. And then, gawin mong komportable yung iyong higaan. At higit sa lahat, huwag niyo pong kalimutan na i-stimulate po yung ating mga kamay at ang ating mga paa 30 minutes bago po tayo matulog upang ma-relax po lahat po ng ating mga organs, glands at ang ating parts ng body. Ayon sa pag-aaral ng National Sleep Heart Health Review, na ang regular na tulog na mas mababa sa 7 hours or higit pa sa 9 hours ay maaaring maiugnay sa isang mataas na pagkalat ng hypertension. And then, yung isa sa mga remedies pa na iminumungkahi ay ang pagkain ng bawang o yung katas nito. Ang sariwang bawang o katas ng bawang ay ginagamit sa pangmalawakang pamamaraan upang pababain ang presyon ng ating dugo. Ang susunod ay ang kumain tayo ng healthy protein foods. Ang mga taong kumakain ng mas maraming protina
ay mayroong mas bababang peligro na magkaroon ng alta presyon. Sa mga average na kumakain ng protein kada araw at least 100 grams, ito ay nagbibigay sa isang tao ng pagkakataon na mabawasan ang panganib na magkaroon ng high blood pressure ng 40%. Gayunpaman, hindi lahat ng high protein diet ay pwede sa lahat ng tao. Lalo na kapag ikaw ay may sakit sa bato. Kapag ikaw ay merong ganong karamdaman, mangyari na makipag-ugnayan ka sa iyong doktor upang alamin kung ang pagkain ng protein ay maaari sa iyo. Madali lang nating makuha ang 100 grams per day na kailangan ng ating katawan na protina. Makukuha natin ang mga proteinang ito sa mga pagkain na katulad ng fish, tulad ng salmon or canned tuna in water. Pwede rin yung egg. At the same time, poultry such as chicken breast, and then mga nuts and legumes, and cheese katulad ng cheddar. Sumunod naman ay limit your alcohol. Sinasabi na maaaring magtaas ng presyon ng iyong dugo ang pag-inom ng labis na alak. Maaaring uminom lamang ng katamtaman or yung drink in moderation. Ang pag-inom ng red wine ay nakakatulong din dahil ito ay nagbibigay ng health benefits sa bawat isa kung ito ay iinumin in moderation. Ngunit ang pag-inom ng labis-labis na alak ay maaaring makapagdulot sa inyo ng iba't ibang klaseng sakit na maaaring humantong ng pagtaas ng iyong alta presyon, at maaari din makaapekto sa iyong pagtitake ng gamot dahil hindi siya magiging fully effective dahil sa iyong pag-iinom ng alak. Ang susunod na remedies naman ay ang consider cutting back on caffeine. Ang caffeine ay nakakapagdulot para magtaas ng alta presyon. Ngayon, sa ibang tao, from 45 to 60 minutes yung temporary na effect ng caffeine sa kanya, pero nagbabari yan sa bawat individual. Ngayon, kung sensitibo ka naman sa pag-inom ng caffeine, might as well magbawas ka or baguhin mo yung iniinom mo na gawin itong decaffeinated. Then yung last, yung take prescription medication. Kailangan daw lagi nating iinumin on time lahat ng prescription ng doktor. Kung sa palagay mo hindi siya effective kasi walang pagbabago sa iyong mga nararamdaman, pwede kang makipag-ugnayan sa iyong doktor upang alamin yung best para sa iyo. Ngayon, nalaman natin yung mga effective ways or remedies na maaari nating gawin upang tulungan ang ating sarili na pababain ang ating alta presyon. So kung nagustuhan niyo po ang video kong ito, don't forget to like and subscribe. Adios por ahora, nos vemos in the próximo video. Gracias.